Good afternoon po sa ating lahat. And my name is Mark Anthony F. Papa from Indang, Cavite. I'm teaching at Indang National High School, Senior High School under the Technical Vocational Livelihood track of our Senior High School. And I'm a teacher 3 that was lucky to had an opportunity to join the OER training workshop held at Ace Hotel in Pasig last May. Diniscuss sa amin dito yung tungkol sa OER or Open Educational Resources, which is a very good advocacy na sinusuportahan talaga siya ng DepEd. Last June, naglabas ng aid memo si Undersecretary Yusek Alain Pasqua tungkol sa paggamit or pag-utilize ng ating OER. Since alam naman natin na si Sir Alain Pasqua ang USEC na nag-handle ng ICT dito sa atin sa Department of Education. So, binigyan niya rin tayo ng opportunity na hindi lang paggamit ng internet, hindi lang basta-basta paggamit ng mga ICT equipment ang matututunan natin as teachers at lalong-lalo na ng mga bata. So ano ba yung nilalaman ng aid memo na to? So as downloaded na po siya, ito po ay nakarating na rin dito sa atin sa Region 4A, sa amin sa Region 4A. Signed naman siya July 3 pa lang. Signed na siya na pinarating na rin sa aming division. So, OER or Open Educational Resources Project, which promotes equitable and quality education. So, ano ba si OER? OER refers to free and available educational materials that comes with the permission for anyone to use, modify, or share. The William and Flora Hewlett Foundation provides the following definition of OER. Open educational resources are teaching, learning, and research materials in any medium, digital or otherwise, that reside in the public domain or have been released under an open license that permits no cost, paulit-ulit ko pong babanggitin, no cost, walang gastos, access, use, adaptation, and redistribution by others with no or limited restrictions. Dito pa lang sa paragraph na ito pa lang, isang napakagandang advocacy na siya. Lalong-lalo na dito sa amin sa medyo nasa gubat yung school. Paano pa kaya sa mga last mile schools natin na tina-target natin maabot ng project ng Department of Education, which is the digital rise of the Philippine education. So ano ba yung mga yan? So an open license permits users of a resource to participate in the 5R activities of OER. Number 1 is to retain, make, or own and control your own copy of the content. So, masasabi ko siguro na itong ginagawa ko ngayon is my own copy of content. Number 2 is reuse. Pwedeng gamitin tong video na to. Pwede kong gamitin yung PowerPoint ng iba. Na open din naman. Revise, or pwede kong i-adjust, i-modify yung mga natutunan, yung mga knowledge na nakuha ko sa ibang resources. Remix, pwede kong paghaluin. So, tulad nito ang ginagawa ko, ito po ay tinatawag na screencasting, which is nakikita nyo yung aking screen, computer screen, pwede rin ng mobile phone screen, mamaya po, or sa mga next videos natin, makikita nyo lang po kung paano siya gagamitin. And redistribute. Share your copies of the original content, revisions, or remixes with others. So, kung ito po ay na inyong napapanood ngayon, malamang ito po ay na-redistribute na
Pwedeng sa Facebook, pwedeng sa YouTube, at sa iba pang pwede nyo panoorin ng video na to. Pwede nyo ipa-CD, huwag nyo lang ibebenta sa Divisoria or sa Quiapo dahil bawal po yan. Bakit OER? Why OER? In an early as 2002 Open Educational Resources or OERs were introduced as a very potent tool for enhancing the quality of and access to education. OERs, with its inherent purpose, reduce cost by reusing learning materials. So why OER for DepEd? With the advent of DepEd's Digital Rise program, among the success factors to provide ICT-assisted learning and support the curriculum strand with the ICT needs is with in the realization of the significance of the OERs. So medyo mahaba po ito. Kung mapapansin nyo, 12 pages yan po. Hindi natin siya babasahin masyado. Ituturo ko po agad sa inyo directly kung paano tayo pwedeng gumawa ng sarili nating educational resources. So ano ba yung application na pwede kong ituro sa inyo? So the DepEd OER project may begin using the following components tools. So number 1 is Kiwix. Ito po yung offline version ng Wikipedia. Madami po siya. KA Lite, this is the offline version of Khan Academy. FTP version, offline version of Raspberry Pi Rachel, which includes numerous OER materials to support different learners in all ages. Colibri, Moodle, Courselab, and Wondershare Quiz Creator. So ang magiging number 1 software ko po na share sa inyo is about Courselab 2.4. So ano ba si Courselab? Ano ba yung mga nagagawa niya? Ano ba yung mga pwede nating makita or magawa sa Courselab? So ipapakita ko po sa inyo yung sample ng na-download ko po sa inyo na lesson about, I think this is about space rocket. So hindi ko na muna ipapakita sa inyo kung paano ko siya na-download, but ipapakita ko sa inyo yung mismong application na. So kung titignan po natin, isa na siyang halos module na siya. Tulad yan, start module. Ang user or yung bata, pwedeng gamitin online, pwedeng gamitin offline, pwedeng sa Courselab para ma-view itong module na to. So, para ma-umpisahan nila is i-click lang yung start module. How space shuttle works. Intro. What is the shuttle? The space shuttle is the world's first reusable spacecraft and the first spacecraft in history that can carry large satellites both to and from orbit. The shuttle launches like a rocket, maneuvers in Earth orbit like a spacecraft, and lands like an airplane. Let's examine how the shuttle works. So kung mapapansin nyo, kanina may X dito sa next. Hindi ako pwedeng mag-skip dito sa introduction na to. So kailangan yung bata is nakatutok talaga sa introduction. Next. Shuttle basics. The space shuttle consists of the following major components. The orbiter, which houses the crew and mission cargo. A large external tank that holds fuel for the main engines. Okay. So kung yung napansin po, lahat ng nakasulat dito or nakatype na text ay binabasa niya. Tuturo po namin sa inyo kung paano yun gagawin. Makikita nyo rin dito tuwing itatapat sa link, katulad ng sa PowerPoint na kapag tinapat nyo sa isang link is may lalabas na pupuntahan. But this time, interactive siya. Kahit itapat mo lang siyang ganyan, hindi mo pa kiniklik, makikita na niya kung ano yung tinuturo ng word na yun at sinasabi pa niya. External text. Next. The orbiter.
It's turn. So, halos pare-pare siya. And pwede ka rin mag-skip. Halimbawa, yung bata is natatandaan na talaga niya. Paano kung gusto niyang magkaroon ng Mark all quiz space agad? shuttle parts. Ano-ano daw ba yung mga parts? Place space shuttle launch events in correct order. So, hindi ko na po yan dadaanan dahil hindi ko rin naman po siya nare-review pa talaga. So, paano tayo magagawa o gagawa ng ganyang module, electronic module or e-learning? Kasi yung iba, pag sinabing e-learning, sasabihin website lang yan. Hindi po. Pag sinabi natin e-learning, medyo broad yung term na yun. As long as ginagamitan mo siya ng device or ginawa mo siya electronically, we can say that it is an e-learning. So, paano natin siya pupuntahan? So, dito po, itatype ko na lang Courselab para ma-search muna natin sa Google, since sanay na sanay po yung karamihan ng teacher natin na pagsi-search sa Google. So, i-type nyo lang po yung Courselab sa Google natin and lalabas sa number 1 page or number 1 search ay ang mismong website ng Courselab. So, what is Courselab? Ito po yung kanyang website. Ang Courselab po ay nahahati sa dalawang application. Merong free at merong paid. So, dahil tayo ay under ng OER, ang advocacy natin ay gumamit ng walang gastos. Hindi tayo gagastos. So, pipiliin natin si Courselab free. Ito po siya. So, if gusto nating i-download siya, okay, proceed lang po tayo dito sa page na to. Then, click Download Courselab 2.4 Installer. Pag kinlik nyo po siya, magpa-pop up ang inyong downloader. So, sa akin po, in my case, I'm using Internet Download Manager. And na-download ko na po siya. So, I'll add the duplicate with a numbered file name. Then, click OK. So, 15.97 MB lang siya. So, pag kinlik nyo yung start download, kung medyo mabilis yung inyong internet, mabilis nyo lang din siya mada-download. And ito po ay naka-zip file. Ibig sabihin, compressed. So, ito na po yung dalawang na-download. So, right-click yung na-download natin. Then, extract to Courselab 2 Installer 2 para same name. Then, nag-extract na siya dito sa folder na to. Ito na po yung ating installer. Para ma-install siya sa ating computer or laptop, double-click the installer, lalabas po itong window na to. Welcome to Courselab Setup Wizard. Click Next, Install, and syempre, ang Courselab po ay hindi ginawa ng Windows, so magtatanong siya ng permission kung papayagan mo talaga. So, hindi naman po siya virus. So, i-allowed naman po natin siya. Kung medyo mabilis po yung inyong computer, mas maganda po. Kung medyo may kabagalan, tulad po ng sinasabi sa amin lagi ni Sir Mark Anthony C., patience is a virtue. So, in my case, na-download na po siya at na-install. So, I can click finish na po. Meron na po tayong icon ng Courselab. Ito na po siya. Now, set up naman natin ang ating Courselab since unang gamit natin siya. Most applications ay nagkakaroon pa o humihingi pa ng registration. In my case, hindi na siya naghingi ng registration dahil nakapag-register na ako previously ng aking application. Tingnan ko lang po kung meron tayong option na matanggal yung
registration niya. So wala siya. Okay, try po natin ulit sa ibang time na kung paano siya magre-register. Now, gagawa tayo ngayon ng sarili nating module. So, new course, syempre. So, in my case, ang tinuturo ko po is animation and ang pipiliin ko po na lesson is about flowchart na lang siguro po. So, pwede siya sa ICT, sa animation, sa kahit anong TBL track subjects or specialization, pwede po ang flowchart. So, pwede po itong gamitin ng kahit anong course. Pwede rin siguro sa English siya, pwede rin sa math. Okay? So, next. So, syempre, bilang ako yung gagawa bilang gagawin nating module, so maglalagay tayo ng name ng module. O ano ba yung course? For example is animation NC2. So sa folder, gagawin ko siya sa folder na animation Q1. Ang location natin, hanapin ko is sa desktop. Okay, create ako ng new folder ng animation. Okay. So select ko tong folder na to, then click OK. Then click next. Module name. So ang topic ko about this module is about flowchart. Since bago pa lang naman natin siya ginagawa, pwede tayong pumili ng kahit anong template. Kung halimbawa, gusto nyo ay color-coded sa inyong school, halimbawa sa turquoise na to ay mathematics, English, Filipino, science, pwede po yun. But now, ang gagawin lang natin is minimal lang muna and maging uniform po sana tayo na turquoise yung ating gagamitin. Then click next. And click finish. Yan, meron na po tayo ngayong module na i-edit na lang natin yung content. Sa mga susunod po natin na video, tuturo ko naman kung paano natin i-modify itong video na to. Okay? So, that's all for this video and God bless.